magpabakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambasan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapagang balita. Isa patay, isa sugatan sa pagkahulog ng sasakyan sa bangin sa Atok, Benguet. Bodyguard ng tumatakbong alkalde sa Abra, dinukot. Pagsuporta sa mga lokal na bulaklak, hiling ng mga magsasaka ng Benguet. Mga Pinoy, todo ingat sa gitna ng pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa South Korea. Sapat na supply ng tubig sa lungsod, tiniyak ng Baguio Water District. Likha ng mga alagad ng sining na nadiskubre ang talento sa kasagsagan ng pandemya, tampok sa exhibit. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Isa ang patay at isa ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang kanilang sasakyan na gamit sa pagbiyahe ng gulay. Magbabalita, Ren de Guzman. Mula sa kanilang tirahan sa Topdak, Atok, Benguet, magdi-deliver sana ng gulay sa La Trinidad Trading Post ang magkapatid na Jonas Tacquiao Mayos, 28 taong gulang, at Brent Tacquiao Mayos, 24 na taong gulang. Pero hindi na sila nakarating dito. Nahulog kasi ang kanilang Toyota FX na gamit sa pagbiyahe ng gulay sa bangin ng Barangay Bobongan, Topdak, Atok, Benguet. May lalim itong 130 meters. Doon sa materik na alyo at medyo mag-curve, namatay yung makina, biglang namatay yung makina. So, umatras, medyo nag-slide ng konti, tapos yun, tuloy-tuloy na nahulog doon sa bangin. Nakatalon palabas ng sasakyan si Brent samantalang si Jonas ay kasamang nahulog sa bangin. Mabilis na naiahon mula sa bangin si Jonas dahil may nakakita sa aksidente. Isinugod ito sa Atok District Hospital pero idiniklarang dead on arrival. Nagtamo naman ng mga sugat at bale sa katawan ang kapatid na si Brent. Ito na ang panglimang vehicular accident sa kaparehong kalsada. Materik kasi yun, mataas. Para sa Luzon Headlines.
pesos. Manggi namang magbigay ng pahayag ang kontraktor na Vision 3000 Builders. Pag matatapos, madadagdagan ang seating capacity ng bleachers ng Athletic Bowl at magiging opisina ito ng City Sports Office. Kasama din sa mga naitayo ang light post ng Athletic Bowl. Nakatakda pang itayo sa Athletic Bowl ang sports complex ng lungsod at parking building. Inatay ang nagkakalaga ito ng 521 million pesos. Ay, naku, ito, we will assure you this will be of good quality kasi ang mag-i-implement is the city already, hindi DPWH. Wala pa namang komento dito ang Baguio City District Engineering Office sa nasabing issue. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, handa na ang Benguet Provincial Police Office para mapanatili ang pagkakakilanlan ng lalawigan bilang pinakapayapa tuwing halalan. Magbabalita, Jade Abeladora. Tuwing eleksyon, 4 ang kategoryang tinitignan ng PNP at COMELEC. Ito ang green, yellow, orange at red category. Green category ang pinakamapayapa, red category naman ang pinakamagulo. Ang Benguet, palagi ang nasa green category. Ibig sabihin, naging mapayapa ang nakalipas na halalan. Na yung category level na ng Benguet is nasa green category. So when we speak of the green category, wala pa yung areas of concern or any election-related incidents. Bagamat payapa, todo pa rin sa paghahanda ang Benguet Provincial Police Office. Kabilang sa mga hakbang na ginagawa ay ang pagdadagdag ng election checkpoints. Nag-additional tayo ng mga checkpoints. Aside from the checkpoints, we have also dinagdagan natin yung mga border checkpoints natin na co-located dito sa mga quarantine checkpoints. So in short, sabi ni RD kanina, the PROCOR or the Benguet PPO specifically is ready na. Ayon kay Colonel Pasiwen, gagawin nila ang lahat para mapanatili sa green category ang Benguet. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, abot kaya at kakaibang customized na artwork ang suwak gawing panregalo ngayong Valentine's Day. Magbabalita, Jade Abeladora. Kung mahilig ka o ang minamahal mo sa mga palabas ng Studio Ghibli Japanese Studio noong 90s, swak na panregalo sa nalalapit na Valentine's Day, ang abot kaya na 90s Studio Ghibli inspired artworks. Gawa ito ng 22 anyos na estudyanteng si Don Gerald Asuncion. 180 pesos ang kailangan bayaran sa bawat taong ilalagay sa artwork. Couples who enjoy watching Ghibli movies together or yung mga may jowa na Ghibli fan, super ma-appreciate nila yung art style ko. Pero whether or not Ghibli lover ka man, a digital art can be so flexible. Sa kanyang artwork, hindi ka lang magmumukhang character na galing sa isang palabas ng Studio Ghibli, dadalhin ka rin ito sa lugar ng paborito mong palabas. Customized kasi ang mga gawa ni Don at pwedeng humiling ng kahit anong gustong ipadagdag na may kaugnayan sa Studio Ghibli. At kung may taong kulang sa litrato, maaari na rin siyang maisama sa customized na artwork. Minsan, may mga request sila na nagpapaiba sila ng hairstyle or nagpapadagdag ng tao na wala sa picture. In those cases, gagamit na ako ng Adobe Photoshop ko to guide my drawing process. And after that, I use royalty-free na Studio Ghibli backgrounds na gagamitin sa background. Mahigit 200 na ang artwork na nagawa ni Don. Nagawan na rin niya ng customized artwork ang ilan sa mga lokal na personalidad, gaya na lamang ni Miss Earth Philippines 2020 Roxanne Bayens at TV show host na si Marky Hora. Sa kasalukuyan, meron siyang rushed Valentine's promo na pwede nang makuha kinabukasan sa halagang 390 pesos. Hindi lang mga magsing-irog kundi pati magkakaibigan, pamilya at maging mga alagang hayop ang ginagawa ng artwork ni Don. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Sa nalalapit na araw ng mga puso, hiling ng mga magsasaka sa Barangay Bahong sa La Trinidad, Benguet
ay suportahan sila sa pamamagitan ng pagtangkilik sa kanilang mga tanim na mga bulaklak. Magbabalita, Ren de Guzman. Sweet na sweet ang magkasintahang Alma at Roberto. Malapit na kasi silang ikasal. Kaya ang nobyo, date ang regalo sa darating na araw ng mga puso. Hindi ako na-expect ng gift sa kanya, basta yung pure yung love niya sa akin. Si John Mark naman, wala pang naiisip na regalo sa kanyang 3 taong iniirog. Kung ano na lang po yung gusto niya, yun na lang po. Sa iba pang kagaya ni John Mark, pagbibigay ng bulaklak ang isa sa pwedeng maging kasagutan. Sa Barangay Bahong La Trinidad, Benguet, madami kang pagpipilian. Dito po sa Benguet, ang ating sunflower is talagang competitive po itong quality ng bulaklak natin. Especially itong roses natin, itong red roses natin, itong Benguet roses, kung saan ito po yung talagang maraming production na sana po itangkilikin po yung sariling atin. Malaki din ang maitutulong ng pagbili ng mga bulaklak mula Bahong, ang itinuturing na Rose Capital ng bansa. Ito pa ay tulong po natin sa mga local farmers na ngayon po makakabawi po sila ngayong Valentine at ngayon during the COVID-19 pandemic na ang laki ng loss ng ating mga farmers. Naasahan ang pagtaas ng presyo ng bulaklak dahil na rin sa demand sa araw ng mga puso. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Todo ang pag-iingat ngayon ng ating mga kababayan sa South Korea dahil pa rin ito sa hindi maawat na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Magbabalita, Charles Limon. Dahil sa Omicron variant, hindi pa rin maawat sa ngayon ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa South Korea. Kaya naman, todo ingat ang OFW na si Eric sa kanyang trabaho. 4 days straight nang nasa 2,000 yung new cases namin dito. Nag-take precautions naman yung government 2 weeks ago pa actually. May curfew on May hanggang 9. When it comes to work po, most naman po ng kapwa Pilipino din dito isa sa factory industry, factory workers. So, hindi naman sa masyadong affected. Hindi naman daw siya nangangamba dahil bakunado silang lahat sa trabaho at sagot ng pamalaan ang testing. Yun lang ay unti-unting napupuno ang mga pagamutan sa bansa. Government, libre po yung test. Pwede kang pumunta everyday kung gusto mo sa local healthcare center. Pag nag-positive ka, sagot ng government. Dito, overwhelmed din yung healthcare facilities nila. So, ang bagong protocol, hinati na sa 2 yung group ng mga positive cases, yung kailangan ng intensive care. Sila yung mga pinapasok sa hospital and quarantine facilities. Kung gusto nila, pwede pa rin silang mag-home. Bibigyan sila ng mga kit. Papalo na sa 1,081,000 ang kabuuang kaso ng COVID-19 cases sa bansa. Kahapon, nakapagtala ang bansa ng panibagong 40,000 na kaso. Bagamat marami, mababa naman ang bilang ng mga namamatay at mga severe o critical na mga pasyente. Nagsimula ang pagsipa ng kaso sa bansa noong kalagitnaan ng Enero. 7 araw na lang ang quarantine period para sa mga nagpositibong mga pasyente na bakunado. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bodyguard ng tumatakbong alkalde sa Abra, dinukot. Yan at iba pang balita. Abangan! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko.
Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Samantala, pinaghahanap pa rin ang bodyguard ng dating mayor na muling tumatakbo bilang alkalde ng Manabu Abra. Dinukot daw ito ng 4 na armadong kalalakihan. Pagbabalita, Ren de Guzman. Sa iba pang balita, tiniyak ng Baguio Water District na sapat pa ang supply ng tubig. Ang paniniyak ay inilabas sa harap ng banta ng Tagtuyot sa Hilagang Luzon. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Ang ating Pangulong Duterte ay nirekomenda ng Senate Blue Ribbon Committee na ma-charge for betrayal of public trust. The question is whether or not yung pag-utos niya ng mga members of his executive department is considered as betrayal of public trust. Ang betrayal of public trust kasi all and encompassing charge yan. Pero as of today, you cannot charge the president for impeachment due to betrayal of public trust kasi there is no more time for the Senate to do that. At unang-una, yung report ni Senator Gordon has not been approved in plenary. Kailangan approvean muna yan bago charges will be brought before the Congress who will endorse the impeachment charge. Another question there is, sino ang congressman na mag-endorse ng impeachment charge against President Duterte at this time? And if ever there is an impeachment charge, matatapos ba ito? Kasi nag-recess na ang ating Kongreso at Senado and they will return June and only for a 10-day session. So mukhang hindi uubra yung ina-announce na impeachment charge based on betrayal of public trust. The minimum that can be charged against President Duterte after his term is obstruction of justice. And ito yung PD 1829. And ito ay ginagawa ng isang private or public person who will prevent witnesses from testifying. Ito yung ina-allege na pinigilan niya itong mga tao niya from testifying before the Senate Blue Ribbon Committee. O obstruction of justice can also be pag merong fugitive from justice, tinago mo sa bahay mo at alam mong wanted siya ng batas at tinago mo, then that is also considered as obstruction of justice.
Yung tampering with evidence is also obstruction of justice, no? Altering, destroying, suppressing, concealing any paper, record, or document in connection with an investigation. And obstruction of justice will also include using a fictitious name. No? Hindi mo tunay na pangalan, ginagamit mo. Yung Jose Velarde account nung araw, during the time of President Era, may be classified as obstruction of justice. And of course, itong other elements of obstruction of justice as defined in PD 1829. Marami po tayong Supreme Court decisions na nagdi-define kung ano ang obstruction of justice. At ang penalty nito is 4 months to 6 years in prison. Of course, pag public official, merong perpetual disqualification from public office. No? In the case of Chavez, yung former Solicitor General Frank Chavez, sinabi ng Supreme Court na ang obstruction of justice, any of the elements na minention natin kanina, yung pagtago ng ebidensya, pag-prevent na mag-flow ang justice system in an investigation. And meron din kaso si Juan Ponce Enrile dito nung inaccuse siya ng obstruction of justice for hiding Gregorio Onasan, yung mga rebellion days nila, at dinala niya sa bahay, pinakain niya, then he was charged with obstruction of justice. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Samantala, pinaghahanap pa rin ang bodyguard ng dating mayor na muling tumatakbo bilang alkalde ng Manabu Abra. Dinukot daw ito ng 4 na armadong kalalakihan. Magbabalita, Ren de Guzman. Pasado alas 9 ng umaga noong ika-7 ng Pebrero, dinukot ng 4 na armadong lalaki si Lindon Bagay Alzate, 40 taong gulang at residente ng Sitio Sapdaan, Ayeng, Manabo, Abra. Nagsisilbi itong private security personnel o bodyguard ni former Manabu Town Mayor Darrell Dumasing. 2 minor de edad na nasa likod lamang ng motorsiklo ng biktima ang nakakita ng buong pangyayari. Bumaba, no, sa kanilang bahay, papuntang poblasyon, Manabu Abra, nung siya po ay sinundan ng allegedly 4 na kalalakihan, no, na nakasakay po sa isang pick-up truck, black and color, na walang naka-attach na plate number, kung saan pagkalampas po doon sa isang tulay, doon sa nasabing lugar ay hinarangan po ng mga 4 na kalalakihan ay yung biktima, tapos accordingly yung 4 na salarin is armed with long firearms, and then dagliang pong tinutukan ang ating biktima at kinalagkad na po papasok sa kanilang getaway car or vehicle. Isa sa nakikita nilang dahilan ng pagdukot sa biktima ay ang mga kasong kanyang hinaharap. Base po sa track records ng biktima, nalaman natin na may mga previous cases ito. Katunayan nga po is meron itong isang double murder, meron siyang 2 murders and 4 na frustrated murder, no? And then yung pinaka-latest po na kaso nito na kasalo po yung nalilitis ngayon sa korte is yung frustrated homicide. Malaki rin daw ang posibilidad na may kinalaman ito sa politika. Muli kasing tumakbo sa pagkaalkalde ang kanyang amo. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon para matunton si Lindon Alzate. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, tiniyak ng Baguio Water District na sapat pa ang supply ng tubig. Ang paniniyak ay inilabas sa harap ng banta ng Tagtuyot sa Hilagang Luzon. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon.
Sa pagpasok ng Pebrero, nagbabala ang DOST Pag-asa na mararamdaman ang La Nina sa Visayas at sa Mindanao. Pero sa Luzon, iba ang magiging epekto nito. Epekto dito sa atin ng La Nina ay medyo hindi light lang, hindi masyadong marami ang bigay na ulan. Ang ulan natin ay below to near normal sa hanggang April. 40% lamang ng normal na ulan o katumbas ng 939 mm na tubig ang mararamdaman sa Northern Luzon. Ang resulta, mararanasan ang mababang supply ng tubig. Pero ayon sa Baguio Water District, sapat pa ang nakaimbak na tubig ng lungsod. Marami tayong supply ngayon kasi una, marami tayong mga infrastructure projects na implement. May mga bulk water supply na rin tayo. And then, mababa yung demand dahil alam niyo naman yung economic activities natin hindi masyadong ganun sa dati. Palaging nangyayari yung ganong situation dito sa Pilipinas. Well, sa Baguio naman, luckily, we are also using underground sources. Normally, ang tinatamaan sa ganong problema, yung El Nino, yung mga open sources. Naglalaro sa 30,000 to 45,000 cubic meters ang araw-araw na demand ng tubig ngayon sa lungsod. Pero dahil sa unti-unting paghupa ng COVID-19 cases sa lungsod, inaasahang tataas ito. Sa supply natin kasi, sabi ko nga na-meet na natin yung gap between supply and demand. Actually, sabi ko nga nagpapatay pa tayo ng mga sources ngayon. And then, even yung mga new wells natin, naka-standby lang kung sakaling tumaas yung demand or during the time na bumaba yung mga ibang sources natin, i-augment natin. Para maging sapat ang supply ng tubig, tuloy-tuloy ang pagsawata sa mga illegal deep wells sa lungsod. Yung nag-operate ng mga deep well, your well should be licensed. National Water Resource Board. No? Kasi for monitoring purposes. Pag hindi licensed, you have to close it. Dapat isara mo muna until you can have it authorized or until you can get a license. Dahil sa pandemya, umabot sa 5 milyong piso ang nawawalang kita kada buwan ng Baguio Water District. Malaki ang epekto nito sa ilang exploration projects. Pinag-aaralan naman ng Bawadi ang pagtataas ng bayarin ng tubig. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, likha ng mga alagad ng sining na nadiskubre ang talento sa kasagsagan ng pandemya, tampok sa exhibit. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ow, ow, ow! Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa pow!
namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Tampok sa exhibit ang mga likha ng mga alagad ng sining na nadiskubre ang talento sa kasagsagan ng pandemya. Silipin yan sa kwento ni Jade Abelador. Kaugnay sa selebrasyon ng National Arts Month ngayong Pebrero, binuo ng Pasacalya Group of Artists ang Pandaka Cordillera Figurative Abstract Exhibit. For this first quarter is Cordillera Figurative Abstract. So we express in abstract form. Most of us, maganda kasi i-expose natin express natin yung art natin in abstract. But because we're Cordillerans, we chose... Ang tema ng exhibit na Pandaka ay isang salitang ibaloy na ang ibig sabihin ay to create o paglikha. Layo nitong mabigyang pansin ang mga may tinatagong talento sa sining para gisingin ang kanilang mga puso sa paglikha. Yung una niyan, parang yung artist, nagpo-post siya. Parang kinukuha na yung sarili niya, nagbe-base siya, umahanap siya ng inspiration or nung parang references. Ano yung posture na gagamitin niya. And then yung second kasi is, para may pencil siya na dinadraw niya yung sarili niya. Yun na yung sketching. Yun na yung ini-sketch niya, yung concept niya, yung idea niya. Parang gubaga, na-formulate na niya yung idea niya and doon na siya sa starting. And then yung last kasi, not the final, pero yung create, yun na yung paint. Yun yung paint na nag-start na siyang nag-create. Sa kasalukuyang exhibit, mahigit 120 abstract artworks na may kaugnayan sa Cordillera ang nakadisplay. Likha ito ng mahigit kumulang 72 artist. Karamihan sa kanila, nagsimula lamang madiskubre ang talento sa sining noong simula at kasagsagan ng pandemya. Well, since most of the artists naman are beginners, ayan, yung fear na yun, actually marami sa kanilang ganun. So, ang advice ko sa kanila is gumawa lang kayo. At maganda na to overcome that fear is mag-exhibit kayo para it's the first... As Creative City, kasi we have to keep on steering the creative minds. So, kung hindi natin tinutuloy-tuloy yan throughout the year, parang namamatay ang creativity. Because we have venues like this that we can open to everyone to join. Bawat isa can be open to their creative minds. Magtatagal ang exhibit hanggang ika-16 ng Abril ngayong taon at maaaring bisitahin sa SM Baguio Lower Basement Gallery, Upper Ground Exhibit Hall at Upper Ground Hallways. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Pares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline.
Wildlife filmmakers expose themselves to angry and fierce animals, travel to remote areas, risk life and limb to capture amazing images. Here are some of the most exciting wildlife encounters on film.